lang po natin. Ito lang. Diyan pa yun. Kasi ito yun. Ito may parang 40 na yun. Kaya tawa. Yung gawin mo kaya. Ang bayo siya. Yung malagkit yung pagkakas ko. Kapag talaga ng kasi ito yun. Lagyan mo yung korok mo sa ulo. Dapat pa naman siguro ata. Kita tayo. Kita naman ako. Nakikita ako ng video. Nakikita din ako sa video. Ito maganda. Ay, may ilaw ba? Kailaw natin. Ayan. Tapi may isa. Siguro siguro kasi ate nagbuka. Basit lang matang skin yung katapos. Letos. Mangga. Pati pudot na makatapos. Ganon. Sinaganon yun yung katapay. At dapat naman ang tawis. Ay, ako na. When? Okay. Okay. Okay, sige madam. Lalokit na ranasan ko. Ano ba yung katbang ka? Ang pati ko na siyempre nagkaaso ako. Nasa ko yung ticket. Gusto mong pag-tip. Tingnan na naman. Hindi ba?
pere nga da. And Pre, Macau pere. accident na yun. Ayun, may sakay nga pa. Ay, no, nakalagpas din may isang camel. Pawid kami. Eh, paano di agency? Paano di agency? Nakalimutan ka? Ganda yung mga niya.下一站開通首體後到科技廣場、田江、環球貿易廣場、九龍站、Bristol, Western Park crossing will close. Ano yung Ito yung 康雍线。下一站西区海底隧道收费广场，sa yung punta 环 yan 西贸易 si 廣場、九龍站。 elements. Ano, hindi ba si Brigda nyo yun, di ba? Ako nakigay yung agency na against them na siguro parang kailangan ko ay Anong pagbaba? Sa Yetsin Park, ano yung Macau Ferry? Sa Yetsin Park, ano,